my vlog. Takoy Laba pala, guys. So a long time daw si mga ka-OFW dyan, rock and roll. So, Sabado ngayon, kailangan maglaba ulit. Routine, laba. Daming labahan. Ginagawa ko kusot. Kinabot ko kanina. So, ibig sabihin, wala nang dumiyan. Shoutout pala dyan sa mga ka-OFW natin dyan sa iba-ibang sulok ng mundo, guys. Ay, maglaba. So, lumipat pala ako ng aking flat. Dito ko ngayon sa ibang area. So, yan. Malaba. Malinis naman ito kasi ang araw ko lang ginagamit. Masyadong ginagamit na bahay lang. Pagpapasok. Ayan, guys. Nababad na wala ng dumi. Di ba po? So, tagal ko na hindi nakapag-vlog kasi busy. Ano kong ginagawa katulad mo ng Saturday? So, punta sa company. Nagkaroon ng chamber. Dahil kinokontrol ko yung mga chamber. Tapos umuwi. Check ko na lang sa VPN. Kung ano nangyayari doon sa mga product natin ginagawa. Then later after this one, ituturo ko kayo sa bago kong flat. Kasi lumipat sa ako, mas malapit sa kampal. I just go to my work using bike. Kasi malapit. Pwede rin siyang nakarin. Yung gusto. Exercise. Ganun pa rin. Boring pa rin ang life kasi mag-isa lang ako. Mag-isa lang ako rito. Kailangan maglinis, maglaba, magluto. Gawain ng isang OFW. Ngayon kasi malamig ngayon ulit. Hindi ko binuksan yung heater ko. So ganito lang routine ko. Laba, pasok. Work. Pasok, work. Laba, balnaw. Ganun lang. Habang medyo ma... May araw. May araw nga siya pero malamig pa rin, di ba? Parang dami. Dami din yun. Sa ating mga ka-OFW dyan, alam mong makaka-relate kayo kasi ganito lagi ang ginagawa natin, di ba po? May washing naman ako rito kasi hindi ko ginamit ngayon kasi konti lang yung labahan ko. Yan, konti lang brief. Brief, then salindo. Collection na naman sa atin sa Pinas. So, may
kaguluhan na naman dyan. Alam nyo, real talk tayo guys, kasi ang Pilipinas, alam na nga nating mahirap na bansa. Kasi sa mga politician nating tatakbo, dapat i-research natin yung competent. Kasi yung presidente, siya yung magiging tatay o kaya nanay ng buong Pilipinas. Kumbaga eh, siya yung representante natin sa buong mundo. So, ibig sabihin, dapat matalino, magaling, maliskarte, kayang i-lead o kaya niyang pamunuan ang buong Pilipinas. Yan ang kwalifikasyon ng dapat na magiging presidente. Na higit sa lahat yung hindi corrupt. Tignan natin yung mga track record nila kung paano sila magpalakad ng kanilang area. O, di ba, may experience sa pagiging mayor. Ano ba yung nagawa niya sa area niya? Naayos niya ba? Nawala bang korupsyon? Naging mabuti ba siyang mayor? Naging ehemplo ba siya? Ganun dapat, hindi yung boxing, artista. Tapos kalauna, nagnanakaw. Nagnanakaw sila, di ba? Wala eh. Naawa lang ako sa mga nagpapauto na mga yung term na bobo ba? Nagiging bobo yung mga Pilipino eh. Nagpapabayad. Nagpapabayad kayo, tapos pag nanalo yan, babawiin niya. Kasi nakagastos siya ng pera. Babawiin niya pag nanalo. Nagtataka rin ako bakit yung mga politician, hindi naman lahat, may mga politician na pag nanalo, nangungurap, hindi sila makukonsensya. Oh, shout out sa mga tatakbo dyan, mga magnanakaw. Ayusin niyo po, maawa kayo sa Pilipinas. May isa pa dyan. Alala eh, parang katulong lagi ng kung sino mang ano dyan, politiko. Tatakbo rin na magiging vice presidente. Uyo, wala na. Wala ng Pinas. Alam nyo, sa aking pagre-research at tiwala, tingin ko ang isa lang matino dyan, Doc William. Paano naman mga kapwa natin, iboto nyo siya. Siyang kailangan ngayon, kasi doktor siya, expert siya, bibigyan siya ng libreng payo sa online, nang walang bayad, at least makikita mo na kung ano yung advice niya, di ba? Bago siya, hindi siya mangungurakot, hindi siya magnanakaw. Sa tingin ko pa lang sa kanya, at saka sa analysis ko sa kanya, hindi siya magnanakaw. At malaking tulong siya kung siyang magiging vice president ng Pilipinas dahil eksperto siya sa pandemic. So, lagyan natin ng balik tayo. Lagyan natin ang pabango. So, sa aking mga boboto dyan, nakapa ko rin mga OFW, please, Doc Willong. Hindi naman sa in-endorse ko siya, pero sa tingin ko, bilang isang mamamayan ng Pilipinas, maawa ka sa Pilipinas, so kailangan natin siya iboto. Kung pwede lang di bumoto ng presidente kasi yung mga qualification na magiging presidente, wala mangyayari. Kaya sana naman, maging mautak tayo, okay, maging bobo. Mga Pilipino, huwag maging bobo. Please lang, maawa kayo sa Pilipinas. Alam ko ang Pilipinas eh, ang dami ng utang niyan.
Kaya dapat ang magiging susunod na presidente, yung matalino, magaling madiskarte, magaling humawak ng pandemic, matigit sa lahat, ekonomista. Di ba po? Kasi kailangan nating gumawa ng maraming trabaho dyan sa Pilipinas dahil maraming nawala ng trabaho din sa pandemic. So hanggang dito na lang guys, mamaya ulit itutur ko pa sa aking new flat. So salamat po sa panonood at pagsubaybay sa aking YouTube channel. Medyo matagal, almost 6 months bago ako mag-upload ulit nito. So magandang hapon po sa ating mga ka-OFW dyan. At magandang hapon po dito sa Hungary, Europe. Bye-bye po.